And I'm Joy. Oops! Joke! Alright, take two. Welcome to Lutong Barkada. I'm Marie. And I'm Joy. Guys, for today's recipe, share namin sa iyo ay napaka-easy at napaka-sarap. Siyempre. Only 5 ingredients. So, it's really, pag wala kayong time, kailangan meron kayong dinner, for dinner or lunch, ito, pwede nyo gawing isang putahe to. Oo. At hindi lang pang dinner, pwede din sa mga handaan. Handaan, picnics. Siyempre, summertime. Patok na patok ko ang summertime. At napakasarap kasi natikman ko na recipe to ni Joy. Hinanda namin to sa graduation ng anak ko. Ang sarap. Lahat ng mga nakatikim na nagustuhan nila. So, gusto namin ipamahagi sa inyo. Okay, so these are the ingredients. Napaka-easy nitong recipe natin. So first thing first, we'll put lalagay natin ng mustard. So para saan ba yan, Joy? Yung mustard na yan? Yeah. Ang mustard, tenderizer din siya. Ay! Okay, take two. Take two, okay. First thing first, shake it. Yeah, shake nyo yung mustard nyo. At saka pinadry rin natin itong ribs. So ito, kung makikita niyo yung ribs, dinry natin yan. Saka trinim na namin yung fats niyan. Pero kailangan pa rin natin ng konting fat. So, sarap din. So here we go. Lalagyan na natin ng mustard. So as I was asking niya, tinatanong ko nga si Joy kanina, para saan ba tong mustard na to, Joy? Mustard pan-tenderizer din siya. Pampalambot ng meat at saka para maging humawak pati yung seasoning natin. Seasoning, okay. Parang madali lang. Do konti lang naman tong seasoning natin para talaga makakapit dun sa meat. Para mag-grab niya lahat yung flavor. Oo. At ang sarap niya, soft, no? Tapos hindi siya dry. Juicy. Nagulat nga ako. It's napakasimple. Diba? Wala ka ng add-ons na mga BBQ Ribs. Lalagay mo rin ba sa ilalim? Oo, syempre. Okay. Part yan. So, ngayon, piplit natin to. Gusto mo na. Ganda rin to. Add natin ng konti. Ng dry pa. Try natin. Ano lang yata eh. Yung shine lang. Oo, shine lang siya. So, tagdagan natin ito na. Sige, meron pa yan. Marami pa yan. Kasi yung mustard, parang pantanginous din siya. Hindi mo nga matitikman yung, hindi mo malalasahan yung mustard once nag-grill na siya. Kasi i-grill natin to. Kung wala naman kayong grill, pwedeng oven nyo. Okay. So habang nilalagay mo, sa home, yung side na yan. So ngayon ginagamit namin yung Himalayan salt. Pero kahit anong meron kayo, pwede syempre. So, napapansin nyo medyo maraming salt na nilalagay ko. Pero, kasi mamaya yan, pag nag-juice na yan, lalabas ngayon yung salt. So, kaya mawawala yan. And then, yung pepper natin. Okay. So, bahala na kayo kung gaano karami yung nilalagay yung pepper. It's on your parang ano mo lang, no? Parang takban mo lang ng pepper yung kasi lalagyan natin siya ng barbecue sauce. Kaya basic lang yung nilalagay natin sa taas niya para flavor. Pero mamaya pa yung barbecue sauce. Oo, diba? pagluto na siya. Kasi the reason why na hindi natin lalagay agad yung barbecue sauce kasi masusunog siya. Oo, kasi may sweetness siya eh. No? Kasi may sugar, oo. So, bali ngayon, itong ginagawa natin, mga basic lang. Tapos yung flavor niya, mamaya sa barbecue sauce. Makikita nyo. Eto, nilalagay lang natin ng lasa. Alam mo na, favorite ko ang pepper. Alright. So, lagyan ko rin ng pepper to? Yes. Kuntian lang natin. Si Joy favorite ang pepper. Oo nga. Next time nga, gagawa tayong ingredients na pepper yan. Mag-atching-atching na naman. Okay na to? Sige pa. Okay pa? Don't be afraid. Oh, so, yan lang.
Oh, yan na, ang dami na. Tapos na. Easy Ayan. lang, di ba? Tapos, marinate natin at least 30 minutes. Oo, at least 30 minutes. 20 minutes okay, kaya lang. Kasi nga, Mas para masarap, mas makuha matagal. niyo yung flavor. Oo, Pero napaka-basic, di ba? Kung wala naman kayong oras talaga, Oo. put it in the grill or oven. Ang gagawin natin, lalagay natin to ng foil, ibabalutin natin ng foil para mag-seal yung flavor sa foil. Habang minamarinate for 30 minutes. Oo. Tapos, pag nilagay natin, nasa foil pa rin. We'll show you that mamaya. Okay. So, Okay. let me get the foil. Marinate na natin to. Wala dyan ba? Wala yung mani ko. Ito na. Lalagay natin sa foil. Lipat natin dito. Ayan. Lalagyan natin. Ito. Wala. Yan na, ready na yan. Pero, syempre, mamarinate natin ng konti. Para at least 20 minutes or 30 minutes will be fine. So, pwede isitan. So, dinoble namin yung foil para ma-seal talaga siya. And then, our fire grill is ready na. So, ayan lang. Nalagyan natin. Sealed na sealed sa aray ko. Ayun na. Yun na yan. And then, takpan na. And let's wait for 30 minutes para ma-sealed na lang yung maluto siya maputi. So, parang ni-steam lang natin yung meat. So, Parang- 30 minutes, okay na yan? hindi pa syempre. Okay. 30 minutes to Check seal. natin. Oo, we'll check it out mamaya. Tapos pag luto na, papakita namin sa iyo yung brush namin ng Ng barbecue sauce. barbecue sauce. Okay. Pag luto na yon para hindi siya nababurn. Okay? So we'll be right Back. back. Alright guys, after 30 minutes, ginabi na kami. Kasi we have to marinate it a little bit longer. So, i-turn mo over yan, di ba? Yeah, After piniplit 30 ko. minutes. Oo, para ito na siya. So, And then ngayon, aalisin naman natin sa foil. Oo, parang ni-steam lang talaga natin yung meat first. Okay. Tapos, slowly tanggalin natin ito lahat. Parang nagigrill din ako dito eh. Naluluto rin ako. Sana meron ako. Mary, can you grab that? Eh? Hindi siya mainit. Are you sure? Okay. Oh! Ayan na. Ayan. So, tingnan nyo. Wow. Kaya pala din siya soft. Malambot Kasi siya. para talaga ni-steam muna natin siya. Steam siya. Pero So, wow. ngayon, lalagyan na natin direct sa fire. Okay. Tapos, dito na siya unti-unting maluluto. Ay, alisin ko to? Will cook. Okay, yeah. Can you grab that? Be careful. So, ganyan side natin siya lulutuin. And then, lulutuin natin to for another 20 minutes. Parang gi-grill-grill lang natin para maluto mabuti. And then, pagkatapos maluto, lalagyan na natin siya ng barbecue sauce. After 20 minutes. After 20 minutes. Ibabaliktad mo pa rin ba ito? Pabaliktad natin. Okay. Para lang talaga maluto mabuti yung meat sa loob. Okay. Okay. I-cover ko na. Yes. Naluluto na rin ako eh. Okay, Ready? ready? Let's go check it out. Look at this, guys. Wow, So, luto na siya. So, ngayon, dito natin ibabrush ngayon yung barbecue sauce para hindi siya masunog. So, since luto naman siya, tsaka may lasa na, so marikit mo to. Oo nga. Ayan. Madami ba? Madami ang luto. Oo, para masarap pag kaya barbecue ribs to. So, ayan. Tapos paki-flip naman. Sure. Yung side naman. I-grill lang natin siya. Ayan. Parang smoke na rin. Smoke barbecue ribs. So, mas marami. Syempre, mas masarap pag maraming barbecue sauce. Ako, mahilig kasi ako sa barbecue sauce. Oo. So, depende na sa inyo yan kung gaano kadami ang paglagay nyo ng barbecue sauce. So, papaano lang natin siya ng konti, parang smoke lang kasi, ayan. So, Para lang. a few minutes more. Oh, you can flip it to the other Okay. side. Tapos, Few minutes more tapos pwede nang hainin. oo.
Parang bine-burn lang natin ng konti yung barbecue. Okay, sige. Alright, Kukuha na ako ng plato. Oh, and then we'll serve it. Yay! Okay. Ito Here na. it is. It's ready. Ready na siya. Luto na siya. Ayan. Wow. Tingnan nyo. Oh. Ito Ayun na. na ating grill. Okay, ready. Let's plate our barbecue ribs. Wow! Let's go.